malaking kamusta sa inyo dyan at welcome back sa channel natin. So for today's video, pag-aaralan natin ngayon ang kantang Pangalan Mo ng Hope Filipino Worship. So, ang intro na ginamit natin doon ay meron tayong F, B flat, pwedeng ganito or pwedeng yan, and then C. So, intro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. So, strumming pattern, down, down, up, down, up, down, down, up, down, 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 up, down, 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 up, down, down, down. So, ang intro ay may dalawang beses natin ulitin yung F, 8 counts, B flat, 4 counts, and C, 4 counts. Tingnan rin, nakadalawa na verse na tayo. Saan gagaling ang tulong ko? Panginoong Isus, ako ay dinggin mo. So, yung part na muna yun ay, verse niya ay F, B flat, F, B flat, and C. So, saan gagaling ang tulong ko? Panginoong Isus, ako ay dinggin mo. Tapos yung refrain niya, pag-asa. Meron tayong A minor, D minor, ulit lang, A minor, D minor, G minor, tapos C. Okay, verse muna tayo and then refrain. Saan gagaling ang tulong ko? Panginoong Isus, ako ay dinggin mo. Pag-asa ko ay sa'yo. Magtiwala ako. Pag-ibig mo lagi ang sandigan ko. Verse ulit, saan gagaling ang tulong ko? Panginoong Isus, ako ay dinggin mo. Pag-asa ko ay sa'yo. Titiwala ako. Pag-ibig mo lagi ang sandigan ko. So, pag-asa ko ay sa'yo. Magtitiwala ako. Pag-ibig mo lagi ang sandigan ko. Pa-chorus na tayo. So, yung chorus ay mayroong chords na F, A minor, B flat, and C. Dalawang beses yan. And then yung second part ng chorus ay B minor, A, C, G, tapos G minor, B flat, and C. So, buuin natin. Refrain muna tayo. Pag-asa ko ay sa'yo, magtitiwala ako. Pag-ibig mo lagi ang sandigan ko. Pangalan mo ang tatawagin ko. Isus, ikaw ang kalakasan ko. Pinuno ng iyong pag-ibig, sa'yo'y mananatili.
ikaw ang kalakasan ko. Oh, pinuno ng iyong pag-ibig, sa'yo'y mananalig. Tapat ka, Jesus, sa buhay ko. Okay, pag-bridge tayo. Jesus, ang bridge niya ay mayroong A minor, D minor, B flat, and C lang. Okay? Tapat ka, Jesus, sa buhay ko. Jesus, ikaw ang liwanag. Panginoon, hatid mo'y pag-asa sa lahat ng tumatawag. Jesus, ikaw ang tagapagligtas. So, 4 counts. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Slamming pattern. Down, down, up, up, up. Down, down. Down, down, up, up, down, up, down. Tapos, pasok naman mo ang tatawahin ko. Jesus, ikaw ang kalakasan ko. Oh, pinuno ng iyong pag-ibig, sa'yo'y mananalig. Tapat ka, Jesus, sa buhay ko. Oh. So yun, at kung may natutunan ka, please huwag mo kakalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe sa channel na ito. And please me help grow this channel. And thank you and God bless. Follow me for my social media accounts nasa description. And thank you and God bless. See you.